sa Samuel, unang Samuel 6:12. O niya si Samuel diguha sa sungay ginsundan sa langa o gidugan siya diha sa kitinudan sa iya paigsoon. O ang espiritu ni Jumba bigunsad gapuno sigong sa babao ni David sugat diha tumadlawa ngadto sa unahan usa sa Samuel bitindog o diadto sa Rama. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo, labing balaan Diyos, may paon Diyos sa langit at sa iyo. Talagang amahan sa walay katapusan Ginoo. Tingtag na amahan ng ingat at tuhod. Adihan ka ng Diyos, at imupos alifon Ginoo. Maghagyo ka ng amahan, ining katapusan. Na magtugyan ka ng amahan sa mga galingan na kanina. Tulad kay Ginoo lamang ang among Diyos, magwala kayo na. Amaan among tugyan, natumutan ang grabe mo Diyos sa matapusan na namong Ginoo. Inigatak na sa bulatan ng Diyos ay magsamong sa matapusan na namong Ginoo. Amaan na balaan, among natugyan, na kanino ko Diyos, ang isuong nga sa pagpili. Among napili ko Diyos, inigatak na ang mismo sa kanuhan. Among napili kanila Ginoo, ang ikat na siya, mahal ni Kristo sa pagpapasalang simal sa kasulatan. Nalayon ka Diyos, wala katapusan Ginoo. Dinugi siya Diyos, ang alaga, ang siya mga buhat, ang mahal sa bulaton. Ngayon, isagaw sa katutunan. Ang mahal na balaan, ilang ka Diyos, ikaw na pagkanaw, sa mga Espiritu Santo. Ganto kaniya ang bugihan kaniya sa kanilang buhat. Ang mahal na balaan, ang aliw sa siya, mahal sa iyo. Namisang asa siya, nakita Ginoo, madalas, ilang balas, magwalay ini sa may palita. Ang mahal na pinsano siya, patos sa mga lupa. Pinsano siya, Diyos, ng bantang sa kanilang siyahan. Sa iyong pag-istoryo, pinaagi siya ang puno. Ang mahal na balaan, ipapan kaniya, ginawa, ginagawa, Espiritu Santo. Kabaligsagan kaniya lahat sa bulat. Kapag mag-iya sa lahat, lahat matakat. Nalagyan ko Diyos, sulit na ako siya. Hindi ba taglaan ka Diyos, ikaw? Kaniya, ginawa, patulog na ganun. Iwan ka ng Espiritu Santo, Diyos, kaniya, ginawa. Kaniya, ay tulog, kaya, mag-iya sa lahat. Sa tatakauhan ni iyong dipin. Nalagyan ko Diyos, sulit na ako siya. Nagapandong ang ginagawa sa ulit sa among bagong. Kaya hindi ka mamahal mo ang nagtugot ni ang ikapukoy na sa bulat nga imong sa nagibabot ka na mga Ginoo. Nalayon ka Diyos, walay katapusan ang itaklaan yung pinuli na totoo. Nakabalaan Diyos ang katapusan ng ikaw mag-ahalan o kalikon kapisay sa among panabas o mag-ahalan ka kalamahan sa imong mga ilakot panalangit ka ang napalit na among kagahan tugyan na kanimo ginawa ang magso si Martiro Nilo di ko na siya ginawa ang isang pagmahal sa mga magsulay ang madagat sa ginawa ginawa na ang parang kalikon ang sa mga katulad sa mga Espiritu Santo o sa pulong sa Espiritu sa mga kawan iyong ibiyal nato sa mga pilihan nalayon ko Diyos sulit na po sa Ginoo nagilita na lang ang salit na kanina ikaw lamang ang Diyos wala na ikaw ang Diyos ni Musa Diyos ni Maro Diyos ni Abraham sa at lahat ikaw ang mag-usap ang Diyos usaman na kayo ng Diyos sulit na po sa hintak na ang Ginoo ng ilig ka pasalamat ang piniginawa ng kanina pinagas ka sa kanila Kristo pasalit ko tulad ikaw lamang ang buhay Diyos nang tarang mga bato sa mga Diyos anyway, Father and Father Espiritu Santo maigsoon ngadto sa Dios atong himo ng mga pagpasalamat
alang usab sa gibuhaton sa pagdiog na din kini gitugot sa Dios alang sa mga alagad. Iduko na to atong mga ulo, mag-ampog, magpasalamat na sa Ginoo.